tayo mga idol. Pababa tayo idol, mga idol. Galing tayo ng roof leak. So yan, third floor tayo, third floor. Ayan mga idol. Ayan. So kung makikita nyo mga idol, ayan. Ready to occupy na yan mga idol. Ano? Ayan. Pababa na tayo. Wala pang ilaw mga idol, hindi pa natin pinilawan. Ayan. Tingnan natin mga idol. Ayan. So maliwanag mga idol. Ayan yung ready to occupy na mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ito yung ating CR. Ito na tayo sa CR. Ayan, so sarado dyan siya. Ayan mga idol, ano? 18 unit dyan mga idol. So hanggang dito tayo sa dulo. Ayan. Ayan mga idol, ready to use na yan mga idol. So, ayan, dito tayo dadaan sa kabilang hagdan mga idol, para makita natin mga idol. At syempre ito na yung ground floor mga idol. Ating parking area na ground floor. Yan yung ating tangke papunta sa taas. At taas syempre yan yung ating pump. Ito yung ating parking area mga idol, no? Driveway. Meter base na tayo. Ito yung ating ito na yung ating barracks mga idol.